Ang kwentong ito ay hango sa totoong buhay. Karanasan ito ng kaibigan ni Ate Rose na itago na lang natin sa pangalang Emang. Taong 1986, Pontevedra, Capiz. Itong mga panahong ito, kasalukuyang naghahanap ng mauupahang bahay itong kaibigan ni Ate Rose na si Emang. Isa nga palang mananahi ng damit si Emang. Kasama niya sa paghahanap ng mauupahan ay yung asawa niya at anak niyang 1 taong gulang. Hanggang sa natagpuan nila yung pinakamurang bahay dito sa isa sa mga barangay ng Pontevedra. Ang nag-alok sa kanila ng bahay na yon, isa din sa mga dati nilang kaibigan na dito na rin naninirahan. Unang sipat nila ng pamilya niya sa bahay, nagustuhan kaagad nila. Up and down yung bahay. Tapos yung may-ari, sa taas nakatira. Ang uupahan lang nila, sa ibaba ng bahay. May isa kasing kwarto doon. Sakto naman yung kwarto na yon para sa kanilang 3. Ang kailangan lang naman nito ni Emang, merong paglalagyan yung makina niya. Nabanggit din ni Emang sa may-ari ng bahay na isa siyang mananahi, kaya may mga pagkakataon na maririnig nito yung tunog ng makina niya. Ang sabi sa kanya nung may-ari, ayos lang yon. Gawa ng sa umaga tulog siya at sa gabi lang siya gising. Natatawa-tawa pa yung matandang babae habang nakikipag-usap sa kanya. Pero iba ang titig nito sa kasama nilang bata. Matapos ang ilang araw na paghahanda, nakalipat na sila kaagad. Unang araw nila sa bahay, napakaraming binigay nung matanda sa kanilang pagkain. May mga hilaw na karne pa na hindi nila mawari kung baboy, baka o manok ba yun. Basta kakaiba yung hiwa at kakaiba rin yung amoy. Natural na malansa yun kasi hilaw eh. Pero yung texture nung karne, parang makunat tapos ibang-iba sa lahat ng naamoy nilang karne. Maanggong-maanggo yung amoy. Duda nilang mag-asawa. Matagal nang nakaimbak siguro, kaya ganun kabaho. Ang sabi pa nung may-ari ng bahay, sila na ang bahala kung anong luto ang gusto nila sa karne. Basta wag lang nilang lalagyan ng asin. Kasi nahihirapan siyang makaihi kapag nakakakain siya ng pagkaing may asin. Hiling pa nung matanda, kahit simpleng laga o kahit simpleng ihaw, pwede na. Basta bahala na sila doon at matutulog na muna siya. Tanda ni Emang, 9:00 yon ng umaga. Amoy baktol na kaagad yung matanda. Tapos panay ang tulo ng laway kasi nanginginig yung bibig niya habang nagsasalita siya. Sa itsura kasi nun, mukha siyang may matinding sakit. Pero malakas at maliksi ang kanyang pangangatawan. Bilang bago lang sila sa bahay at nakikisama sa may-ari, sinunod nito yung gustong luto nung matanda. Nilaga lang nila yung mga karne. Tapos naglagay lang sila ng paminta at konting gulay doon sa karne. Sinalang yon ng asawa ni Emang. Nung ilang minuto nang nakasalang yon, nakaamoy sila ng amoy utot. Nag-asaran pa silang mag-asawa kasi pinagbibintangan nila yung isa't isa. Pero walang umaamin.
Bilang tanaw lang naman yung kusina mula sa kwarto nila, nakita nilang umaangat-angat yung takip ng kaldero hanggang sa umapaw na ng tuluyan yon at nalaglag yung takip sa lapag. Takbo kaagad yung asawa ni Emang para patayin yung apoy. Paghalo niya sa niluluto niya, naglabas yun ng napakabahong amoy. Doon sa mismong kinatatayuan niya, suka siya kaagad ng suka. Kasi pagsinghot niya, gumapang papunta sa sikmura niya yung amoy. Takbo din si Emang para tulungan yung asawa niya. Maging siya, naamoy yung baho nung niluluto nila. Sabi ng asawa niya sa kanya, Ina Emang, karne ng tao yan. Naamoy ko na yan dati. Natulala si Emang ng ilang segundo. Hindi pa kasi nagsising-in sa kanya yung sinabi ng asawa niya. Tinakpan niya yung kaldero para mawala yung naaamoy nilang baho. Matapos nilang linisin lahat ng kalat nila sa kusina, bumalik na sila sa kwarto nila. Ayon dito sa asawa niya, minsan na siyang nakaamoy ng ganong alingasaw. Huling naamoy niya yon bata pa siya. At naamoy niya yon doon sa kapitbahay nilang usap-usapan noon mga aswang. Kaya niya naamoy dahil nakapasok siya sa loob ng bahay nung mga yon. Kasi kaibigan niya yung batang nakatira doon Pagpunta nila sa kusina, may palayok na nakatiwangwang, may apoy sa ilalim, at ganon na ganon yung naging reaksyon niya nung nalanghap niya yung usok na nagmumula doon sa palayok. Sumuka din siya. Kaya mula nun, hindi na niya nakalimutan yung amoy na yon. Napatunayan nilang aswang yung kapitbahay nila nung minsang umuwi yung tatay nun na puro tusok ng sibat ang katawan. Katok siya ng katok sa bahay nila pero walang nagbubukas. Yun pala, pinagplanuhan silang patayin nung mga taga-kabilang baryo gawa ng sila ang pinagbintangan nung may nawalang bata doon sa kabilang barangay. Habang sigaw siya ng sigaw at katok ng katok sa bahay nila, nagsidatingan yung mga taong tumutugis sa kanya. Pinagtataga siya hanggang sa tuluyan na itong nanigas at namatay. Kinandado pala nila yung bahay at pinunuyo ng dasal nung manggagamot kaya hindi makalabas yung pamilya niya at hindi rin siya makapasok sa loob. Matapos ang insidenteng yon, kinupkup nila yung pamilya nung namatay na lalaki at sinunog nila yung bahay. May mga naiwan pang labi ng katawan doon at saka mga ilang buto ng tao. Matibay na ebidensya yon na mga aswang talaga sila. Wala na rin silang narinig pa na balita kung anong ginawa sa pamilya nung mga aswang. Matapos marinig ni Emang yung kwento ng asawa niya, hindi maipinta ang mukha nito. Hindi niya alam kung matatawa ba siya o maniniwala sa asawa niya. Kasi mabaho lang naman yung alingasaw ng niluluto niya. Tapos sasabihin niya na tao kaagad yung niluluto. Pero sa itsura kasi nung asawa niya, bakas dito ang labis na pag-aalala. Ang sabi pa nun sa kanya, Emang, umalis na tayo dito. Maniwala ka sa akin. Aswang yang matanda na yan.
Habang nagsasalita pa yung asawa niya, biglang may lumagabag sa itaas. Nakarinig sila ng malalakas na yabag na nagpapalakad-lakad sa itaas. Ilang sandali pa, nawala yung ingay. Silang mag-asawa, nagkulong na lang sa kwarto. Pagtungtong ng tanghalian, lumabas yung asawa niya para bumili na lang ng lutong ulam. Tapos hindi nila ginalaw yung pinaluto ng matanda. Nung kumakain na sila sa lamesa, ayan na naman. Naririnig na naman nila yung kalampag sa itaas. Kasabay niyan may ungol na rin silang naririnig. Parang merong nahihirapang huminga. Nagkatinginan silang mag-asawa kasi baka inaatake ng sakit yung matanda eh. Nagmadali silang umakyat para tulungan yon. Pero pagdating nila sa itaas, nakita nilang nasa labas na ito ng pintuan at sinasarado yung kwarto niya. Sobrang bilis ng pangyayari. Wala pang 3 segundo yon. At saka nung mga oras na nagmamadali silang umakyat, naririnig pa nila yung ungol eh. Napatingin sa kanila yung matanda, tapos ngumiti. Tanong nito sa kanila, "Bakit? Anong problema? May sasabihin kayo?" Sagot nung asawa ni Emang, Manang, wala ho. At nga po pala, hindi na pwede yung binigay ninyong karne kasi maanggo na siya eh. Ang sabi nung matanda, "Ha? Maanggo? Bagong kata yun ha? Papaanong magkakaamoy?" Suminghot ng ilang ulit yung matanda at tumitig sa kanila ng masama. Wika nito, "Asin. Naglagay ka ng asin. Bawal sa akin yon. Baka hindi ako makabangon sa kama." Sagot ng asawa ni Emang, "Wala ho kaming nilagay na asin. Hindi ko rin ho natuloy yung pagluluto kasi may amoy na talaga yung karne. Bumili na lang kami sa labas ng Biglang naglakad ng mabilis yung matanda pababa. Dumiretso siya sa lamesa kung saan sila kumakaing mag-asawa. Yung mga pagkaing nasa hapagkainan, pinagsama-sama nung matanda sa isang mangkok, tinapon sa basura, tapos inihagis niya yon sa labas ng bahay. Ang sabi nung matanda, "Ang sabi ko, bawal sa akin ang asin. Huwag kayong magpapasok ng ibang pagkain dito. Hindi na ako kakain. Matutulog ako ulit." Umakyat kaagad yung matanda nun. Hindi na sila pinakinggan pa kahit meron silang sinasabi. Pakiramdam nitong mag-asawa, nabastos sila. Kasi kumakain pa sila tapos itatapon yung pagkain nila, di ba? At saka, sobrang sensitibo naman niya sa asin. Hindi naman para sa kanya yun eh. Dito na pumasok sa isip nitong asawa ni Emang na kumpirmado na isa talagang aswang yung matandang babae na may-ari ng bahay. Pilit siyang kinukumbinsi ng asawa niya na umalis na sila ng araw na yon. Pero ayaw ni Emang. Hindi kasi siya naniniwala sa mga aswang. Baka may sakit lang talaga yung matanda kaya ganon. Pwede ring naninibago lang. Kasi unang beses lang na may umupa sa bahay niya eh. At saka,
Saan sila lilipat? Wala naman silang malilipatang bahay ng mga oras na yon. Nakakahiya rin sa kaibigan nilang nag-alok nung paupahan. Buong araw silang nagtalo nun, pero nanalo pa rin si Emang. Pagsapit ng hating gabi, unang gabi pa lang nila, dito na nag-iba ang lahat. Walang kahit na anong ingay silang narinig mula sa kwarto ng matanda. Ni lumabas ng kwarto, hindi na rin ito ginawa. Hanggang sa nagpasya na silang matulog na mag-asawa. Bago matulog, merong tinabi itong asawa ni Emang sa gilid niya na karet. Yun yung karet na ginagamit niya kapag nakikigapas siya. Ibinabad niya pa yon sa isang tumpok ng asin. Pinapaalis pa yun ni Emang sa tabi niya pero ayaw niya. Masama kasi ang kutob niya. Ilang sandaling pag-uusap lang, nakatulog na kaagad si Emang. Habang itong asawa niya, gising na tila ba merong hinihintay. Ilang oras ang lumipas. Nagising na lang bigla si Emang nang marinig niyang merong malalakas na kalampag sa itaas ng kwarto nila. Parang merong paulit-ulit na nag-uumpog ng ulo niya sa sahig. Paglingon ni Emang sa asawa niya, meron itong hawak-hawak na napakahabang dila. Tapos hingal siya ng hingal. Ang sabi nito sa kanya, "Emang, aswang nga yung matanda. Ito yung dila niyo. Naputol ko kanina. Pababa sa anak natin. Akala ko laway lang eh. Pero paghawi ko ng karet naputol." Habang nagdidiskusyon sila ng asawa niya, may bumukas ng bintana sa itaas at narinig nilang lumundag yon at tumakbo ng napakabilis. Ang sabi nung asawa niya, pupuntahan niya yung kakilala niyang manggagamot para ibigay yung dilang hawak niya. Delikado kasi kapag nanatili yung hawak-hawak niya. Ilang minuto ang lumipas. Bumalik yung asawa niya kasama yung manggagamot. Tumingin-tingin sa paligid yung manggagamot at ang sabi niya, hindi siya pwede doon. Nasa teritoryo siya ng aswang. Hindi gagana yung mga karga niya. Mainam na gawin nila. Pumunta sa bahay niya at dalhin lang nila yung mga kailangan nilang gamit. Nakinig naman sila sa manggagamot. Pagdating nila sa bahay nun, dahan-dahang nilagay nung manggagamot yung dila ng aswang sa garapon habang meron itong mga inuusal-usal. Tapos nagpausok ito ng kamangyan at nilagay sa ilalim ng mga upuan nila. Paraan yon ng manggagamot para hindi masundan yung amoy nila. Ang sabi nito sa kanila, doon na muna sila magpalipas ng gabi dahil delikado yung anak nila sa bahay na yon. Babalik at babalik yung aswang doon. Lumabas lang yon para ipagpag yung naputol niyang dila. Ginagawa nila yan para ibsan yung sakit. Tapos kung saan naputol yung dila nila, babalikan nila yon para muling ikabit. Pero dahil hawak na nila at nasa garapon na, hindi na yon muli pang makakapagsalita at hindi na siya makakakain gamit yung dila niya. Ganun pa man, marami pa ring paraan ang isang aswang kung papaano ito papatay ng biktima niya. Kaya yung dila,
Maliit na parte lang yon na nawala sa kanya. Matapos ang gabing yon, kung ano-ano ng pangontra ang hiningi ng asawa ni Emang para sa pamilya niya. Kinaumagahan, bumalik sila sa bahay. Wala doon yung matanda. Kung paano nila iniwan yung bahay, ganun pa rin nung nadatna nila pagbalik nila. Kinuha kaagad nila yung mga naiwan nilang gamit at nakiusap si Emang sa kaibigan niya na kung pwede sana, doon muna sila habang naghahanap pa sila ng malilipatang bahay. Ang daming tanong sa kanya nung kaibigan niya. Si Emang naman todo paliwanag. Nung hindi niya makumbinsi yung kaibigan niya, isinama niya yun doon sa bahay nung manggagamot at pinakita niya yung dila ng aswang. Nung nakumbinsi niya yon, pumayag yon na doon na muna sila sa bahay niya. Ilang araw lang ang lumipas, nakahanap sila ng bahay na lilipatan nila. Medyo mahal nga lang at saka medyo malayo na yon. Parang sa kabilang barangay pa ata. Tapos dulo. Habang naglilipat sila ng mga gamit nila, napasulyap itong si Emang doon sa dati nilang tinutuluyan. Nakita niyang nakasulyap doon yung matanda at nanlilisik ang mga mata nitong nakatitig sa kanila. Kumaway pa si Emang, pagpapakita ng respeto. Pero hindi siya pinansin nito at nanatiling nakatingin lang. Ang sabi ng asawa niya sa kanya, hindi na sila masusundan nun kahit saan sila pumunta dahil may mga pangontrang ibinigay na yung manggagamot sa kanila. Ilang buwan ang lumipas, naging maayos naman ang pamumuhay nila Emang sa bago nilang tirahan. Minsan din nilang dinalaw yung manggagamot na tumulong sa kanila. At maniwala kayo o hindi, sa nagdaang mga buwan, nanatili pa ring sariwa yung nakuha ng asawa ni Emang na dila ng aswang. Okay, opinyon ko sa kwento. Alam nyo ba? Alam nyo ba na ginagamit bilang isang agimat yang dila ng aswang? Kung legit na dila yan baka mamaya sabihin nung nagbebenta sa inyo dila ng aswang yung hawak nila. Pero sa totoong buhay, dila pala yun ng baboy. Huwag kayong magpapaloko. Bigyan ko lang kayo ng idea. Yung dila ng aswang, hindi yan parang dila natin. Napakanipis niyan. Para yang isang tuyong ahas. Tapos yung pinakadulo ng dila, hati sa dalawa. Paano ko nalaman yung itsura? Kasi may kaibigan kaming antingero na nagtataglay niyan. Nakakita na rin ako sa personal. At note lang, magandang gamitin yung dila ng aswang para pang sa bulag. Yun lang yung ideya na meron ako. Hindi ko alam kung pwede yan sa gamit pang kanan o gamit pang kaliwa lang talaga. Kung alam nyo yung ibig kong sabihin. Yung iba pang silbi ng mutya, wala na akong ideya. Teka lang, parang hindi naman ako nagbigay ng opinyon tungkol sa kwento. Sinabi ko lang yung ideya ko tungkol sa dila ng aswang. Pero konektado pa rin naman di ba? Kayo nang bahala kung ano ang magiging opinyon nyo sa buong kwento. Comment nyo lang sa ibaba. Yun lang. Hanggang sa susunod na kwento. Salamat.